Mga bossing, dumating na ang order natin na ROG Phone 3. Tara, buksan natin. Ang variant na meron tayo dito ay ang 8128 at wala itong kasamang aero cooler sa loob. Pagkabukas mo ng box, ito ang unang sasalubong sa iyo, ang greeting na for those who dare. Sa loob nito ay may kasama na tong aero case, SIM ejector pin, at ang mga stickers at ang guide. Susunod na sasalubong sa iyo ay ang mismong ROG Phone 3. Sa ilalim may makikita natin ang USB-C dongle, ang USB-C to USB-C cable at ang kanyang charger. So here is your complete set. So ayun nga mga bossing, nasetup ko na yung phone at naikabit ko na rin ang case. Panigurado, masarap maglaro ng Mobile Legends dito. Babalitaan ko kayo sa susunod kung gaano kagaling ang performance ng phone na to.